Alam niyo po, kung mapalaran man po kayo na makapunta sa Holy Land, doon sa isang simbahan doon, ang simbahan ng Our Father or Our Father Church, no? Doon mo makikita kung gaano kayabang ang mga Pilipino. Bakit? Kasi sa altar, doon sa altar ng church, pag pumasok ka, sa isang side, if I'm not mistaken, in the right side, doon mo makikita yung ikpami. Diba? Nandun sa loob. Marami po yan hanggang sa labas. Mayroong mga versions ang ibang mga countries eh. Pero sa atin, nandun malapit sa altar. Ikpami. At doon sa left side naman, katapat na katapat ng ikpami, Ama namin. Oh, ganon sila kayabang ang mga Pilipino. Iniisip ko lang, ano bang binigay nila? Bakit napunta dito yung ating mga versions ng Our Father? And you know for a fact that Our Father is a prayer that is really attributed to our Lord Jesus Christ, na siya talaga ang nagbigay sa atin nito. 4 Gospels, they are saying that, no, na ang Our Father ay galing sa Panginoon. And dahil ganun nakatanda itong prayer na to, siyempre may sarili na siyang mga memes. Sa panahon ngayon, memes eh. No? Pero dun sa panahon na nakalipas, ito'y yung mga version ng iba. Diba? Version ng iba. Halimbawa, no, kanina ni-research ko po ito. Ang version ni Marcelo H. Del Pilar sa kanyang sinulat na Dasalan at Toksohan. Di ko alam kung natatandaan pa ninyo yun sa history natin, no? Sa kasaysayan. No? May mga patama siya na ginawa sa mga ating mga dasal. At ito yung sa Ama namin. Sabi niya ganun, Amain naming sumasakumbento ka, sumpain ang ngalan mo, malayo sa amin ang kasakiman mo, kitlin ng leeg mo, dito sa lupa para ng sa langit. Saulan mo kami ngayon ng aming kaning iyong inaaraw-araw, at patawanin mo kami gaya ng pagtawa mo kung kami nakukwaltahan mo. At huwag mo kaming ipahintulot sa iyong mapanukso at iadya mo kami sa masama mong dila. Amen. Oh. No. Yun po ay parody niya. Bakit? Kasi galit po siya sa mga church officials noon, church leaders. Bakit? Kasi kasama sila sa mga umaalipusta sa mga Pilipino. Ang mga French po, mayroon din silang version. No? At di ko po alam kung tama po yung pagkakasabi ko. No? Ito po yung natutunan ko kay Bishop Ambo. Kung nakikinig man siya sa radyo natin, hopefully tama po yung pagkasabi ko. Ganito po yung version niya, magmamayabang ako. Notre Père, qui es aux cieux, restez ici, et nous resterons ici. Fouille parfois quand même si joli. Ganun po. No? Anong ibig sabihin? Our Father who art in heaven, stay there. Diyan ka lang. Huwag kang aalis diyan. And we will stay here where it is enjoyable anyway. No? Huwag mo kami pakialaman. Diyan ka lang. Huwag kang makikialam sa amin. Yun ang sinabi ng mga French. Pero you know, if there is a meme or a prayer na parang galing dito sa ating Our Father, ang pinaka-paborito ko po ay yung version ni Dag Hammarskjöld. Hindi ko alam kung tama yung pagkakasabi ko ng pangalan. Isa po siyang Swedish, no? And second Secretary General po siya ng United Nations. No? At ano po yung version niya? Ito po yung version niya. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, not mine. Your kingdom come, not mine. Your will be done, not mine.
Alam nyo, sa panalangin na itinuro sa atin ng Panginoon, isa sa mga malinaw sa akin ay ito, na kapag dinadalangin na ito, see to it, alam natin na inihahabilin natin ang buong buhay natin, buong pagkatao natin, buong sarili natin sa Diyos. Na siya yung in control. Hindi po tayo. No? Kahit pakinggan po natin, no? Misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo. May pamintuan. No? Actually, wala pala siya dito sa version na to. No? Datang kaya kami ing kayarian mo, ing pamag-ari mo. No? Na parang sinasabi mo sa kanya, ikaw ang bahala. Ikaw ang may control. And you know, this is a good reminder for us all. No? Pinapaalalahanan tayong lahat na ang buhay natin, dapat ang Diyos ang may control. Kasi the more na kinokontrol natin ang buhay natin, the more na nasisira natin ito. The more na napapariwara tayo. Nawawala tayo sa tamang landas. No? Kaya dapat siya yung may control. Kaya kung ito yung nasa isip mo, naiintindihan mo na kung bakit yung susunod na mga linya ay tungkol din dito. Halimbawa, yung sinasabi niya, no? Dinan mo king pamangan aldoldo. No? Biyan mo kaya kaming kakanan miking aldoldo. Give us each day our daily bread. Bakit hindi yung pagkain namin sa buong buwan? Bakit hindi yung pagkain namin sa buong taon? Hindi. Ngayon lang. Kasi ito lang ang may control kami. No? Ito lang ang mahalaga. This present time. Hindi yung pag-iimbak ng kung ano-ano, material na bagay, pagkain sa mga darating na araw. No? Lord, ito lang muna. Di namin kailangan ng sa hinaharap. Natatandaan ko tuloy si Kung Fu Panda, yung isa sa mga parang sensei niya, yung mga nagtuturo sa kanya, yung sinabi nung nagtuturo sa kanya, no? Yesterday is history. Tomorrow is a mystery. But today is a gift. That is why it is called present. Sabi niya gano'n, no? Because this is what is important. This gift, this present, this day only. Pabayaan natin yung susunod. Darating yun. What we control is only this day. Yun ang pinapaalala nun. And then yung mga susunod pang linya, Lord, hindi dapat kami ang naghihigante. Kung may katarungan man na pwedeng mangyari, sa iyo manggagaling yon. Kaya, patawaran mo kami, karing kasalanan mi. Uling patawaran bila naman, detang may kakasala kaya kami. No? May mga kasalanan kami, may ginagawa kaming hindi maganda, sana matuto rin kami, patawarin namin yung iba. No? Kasi, alam namin, hindi kami ang dapat kumante. Ikaw lang ang may alam ng lahat. So ikaw ang dapat gumawa ng katarungan, hindi kami. No? And so, itong buong prayer na to, it is us asking God, be in control. Hindi ako ang may control ng buhay ko. Hindi ako ang dapat gumagawa ng mga bagay na dapat ikaw ang gumawa. At alam ko kapag ikaw ang gumagawa ng mga bagay sa buhay ko, hindi ako mapapariwara. Hindi ako mawawala sa landas. Ang landas ko ay papunta lang
sa iyo. And so, sana po that is our prayer for today. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, not mine. Your kingdom come, not mine. Your will be done, not mine. Lord, you are in control.